what's up mga katodo? Magandang umaga sa inyo lahat. And today pag-uusapan natin paano nga ba naging touring bike itong Ninja 1000 SX. Pero bago ang lahat, bago natin pag-usapan yan, linisin muna natin to kasi pakadami dahil nga tinanggal natin yung mudguard at nag-tail tidy tayo sa lahat ng putik dahil maulan kahapon. Nag-ride ako papuntang Tagaytay, andito lahat sa likuran. And tingnan nyo naman. Alright, so pag-usapan natin yan today. Stay tuned. So what's up mga katodo? Magandang hapon sa inyong lahat. And guys, sobrang na-miss ko kayo. Thank you so much sa mga nag-support sa atin. Sa mga nanood, maraming salamat po sa inyong lahat. As of this moment, nasa 180 subscribers na po tayo. Thank you so much guys. As usual, I'm very grateful sa pagsuporta at pagiging parte ng ating pamilya. Sa ngayon po, i-wish ko lang na sana maging okay lahat. May bagyo po ngayon. So sa mga taga norte na ating mga katodo dyan, my heart goes out to everyone. Mag-ingat po tayong lahat. Stay at home, wag munang lumabas dyan sa norte, lalo na yung mga naka-signal number 3. Tingnan nyo yung panahon ngayon, medyo hindi okay. Lumabas lang tayo kasi I wanted to vlog and I wanted to share to you the topic for the day, or I wanted us to discuss kahit saglit lang the topic for the day. And I'm pretty sure na medyo na-miss nyo rin ng point of view na nagda-drive tayo, kasi the last time na nag-vlog tayo going to Batangas, because I wanted everyone to at least enjoy the view. But then again guys, for today's video, we're gonna discuss bakit nga ba naging touring bike ito. Saang aspeto ng motor na to ang pagiging touring bike niya. So pag-uusapan natin yan ngayon. I'm pretty sure na narinig nyo na sa ilan sa mga vlogs ko, or I think ito sa vlog na to, ito nasa right side yan. Diyan sa vlog na yan, diniscuss natin kung why you must buy a sports touring bike. So na-discuss natin on some of the aspects kung bakit siya naging sports touring. But we did not really dig into the details kung bakit siya naging touring bike, di ba? So, yun yung pag-uusapan natin ngayon. Una sa ating listahan, I probably have mentioned this, is the handlebars. So, kung makikita nyo, 2 inches po yan, yung handlebars niya, away from the actual base ng handlebars. So, instead of us na nakasubsob, na nakaganyan, because of the handlebars, it's 2 inches. So, comfortable siya to ride, and this is one of the reason why it makes it a touring bike, diba? That's a known fact na sporty nga yung look niya, but it's not an actual sport bike. It has the DNA of a sport bike. It is very fast, pero that's one of the obvious reason why it makes this, or it makes it a sports or a touring bike. The second reason kung bakit siya touring bike is the cruise control. So kung makikita nyo sa left handlebar natin, meron tayong cruise control navigation. So definitely dahil pangmalayuan tong bike na to, it has a cruise control to give you comfort, para makapagpahinga din yung right hand nyo while you are riding the bike. So that's the second. The third reason why this is a touring bike is the windshield protection. So sa mga tourers, that is one of the asset of a touring bike, is their windshield. So sa Ninja 1000 SX, there are 4 positions that you can position your windshields. So sa ngayon, naka-sport position yung windshield natin. So ang hampas ng hangin nito is just nasa chin mount ng helmet ko. Yan yung hampas ng hangin niya ngayon. Dahil maliit tayo, mahirap kapag binuelo natin paakyat yung windshield niya, kasi wala nang hangin na pumapasok sa
katawan natin. So that's one of the asset, yung wind protection niya. Because we all know it na kapag malayo ang drive, isa sa mga exhaustion or cause of exhaustion is the wind. Yan yung isa sa mga assets of a touring bike. Fourth one, I guess, is the leg position. So dahil naka-mount tayo ngayon sa bike, hindi natin may papakita yung leg position natin. Ayan, ipapakita ko na lang sa screen. Ganyan yung itsura ng legs natin when we are driving this bike. So kung makikita nyo, according to the definition, it is slightly aggressive but not committed. So yung leg position natin, slightly aggressive pero hindi siya committed. Kasi meron kang room na pwede mong i-atras yung leg position mo. Pero hindi siya totally committed kasi hindi siya mukhang aggressive. Or yung foot peg niya is linear pa din. So that's the fourth reason. The fifth reason na bakit din to isang touring bike is yung tank capacity niya. So again, it's 19 liters tank capacity. So tourers or touring bikes or touring big bikes, they are known for large tank capacity. So ayan yung karakteristik, isa sa magandang karakteristik ng isang touring bike. Kasi malaki yung tangke niya and it means that you're touring, so hindi ka maaalanganin sa pagbiyahe mo kasi malaki yung tank capacity niya. And mamaya guys, isa-shoutout pala natin ang ating mga tropa. Sorry kung natagalan, hindi natin na-shoutout agad-agad ang ating mga katodo na nagpapa-shoutout. So meron na tayong 6 na na-mention, di ba? The seventh reason why Ninja 1000 SX is a touring type of bike is also the luggage capability niya. So yan, kung makikita nyo sa picture na yan, meron siyang capability to put a pannier para sa mga luggages natin. So yan ang isa sa pinakamagandang feature ng Ninja 1000 SX. Yung kanyang capability to bring large baggages, kasi isa yan sa characteristic din ng isang sports tourer. Meron siyang capacity to bring luggage. Marami kasing nagtataka kasi itong bike na to, Ninja 1000 SX, hindi siya mukhang touring. Yung touring na usual na nakikita natin is like the touring bikes na, for example, yung Versys 1000 or Versys 650. Ayan, isa yan sa talagang known na mga touring bikes. BMW 1250, yung mga ganyan, mga naka-upright na talaga yan, upright position, and it gives you comfort kasi iba na yung tuning ng ano na yan, ng mga bikes na yan. Naka-upright, talagang handlebar nun is almost level as your elbows na. Ganun na siya. Ngayon, the eighth reason why this is a touring bike is because the way na ang engine neto was tuned is for an all-around concept or option for you na nakatune siya, hindi siya masyadong aggressive. There is the speed, ibibigay niya yung speed sa'yo, pero medyo tame itong ano na to, itong bike na to. So that's the eighth reason why this is called a touring bike. And just a simple trivia, guys, itong Ninja 1000 SX is the classic look of a sports touring bike. So ito na yung pinakahuli sa mga sports tourers na ganito ang itsura niya. Meron itong competitor sa Suzuki, yung GSX 1000 ata,
the same or sports touring din siya. So yung mga yan ang mga isa sila sa mga huling muka or original na mga sports tourers na bike. Alright. So sa mga nagtataka nating mga katodo, or kung ikaw isa ka ba sa mga nanonood na nagtataka paano naging tourer yung bike na yan, eh mukhang hindi naman. Kasi ang itsura niya is sporty pa din. Napaka-sporty ng itsura niya. Hindi siya mukhang tourer bike na usual or known tourer bikes ngayon na mga naka super upright position na. So I hope mga katodo medyo naliwanagan kayo, no, kung bakit itong Ninja 1000 SX looks like a sports bike but it has the DNA of a touring bike din. Kaya siya tinatawag na sports touring bike. Alright? So sana mga katodo makatulong po ito sa inyo para makapag-desisyon if you're planning to buy the same exact bike and you're considering the comfort as well and yung sporty. Kung gusto mong nasa sporty side ka, this bike is good for you kasi it can give you the power. And kung gusto mo naman nasa touring side ka, the same exact comfort or almost half of the comfort of the touring bike may bibigay niya sa'yo, diba? Tignan nyo guys, oh. Hanggang dito pa lang ating na-banking. Hindi pa natin na i-banking to. ng todo-todo. Meron pang ang markers. So hindi pa talaga to gamit na gamit. Yes sir, yes sir. Oo sir, problema. Thank you sir, thank you. Shoutout natin sir, ang pangalan mo sir, si Sir Mark Hill. Nice. Ito sir, lalabas ko to mamaya sa YouTube sir. Todo mo TV. Thank you. O sir, oh. Thank you, shout out sir, si Sir Dave, si Sir John Ray, shout out, at si BB Boys. Sa YouTube sir, YouTube, Todo Mo TV. Yes sir, thank you, salamat sa suporta. Thank you sir. Super shout out sa ating mga tropa sa Shell dito sa Levy Mariano. Dito po ako laging nagpapagas. Shout out sa inyong lahat guys. Thank you so much. And sinuport agad tayo ni sir. Pang 181 guys sir. Shout out sa iyo sir. Thank you so much. Sa inyong lahat, sa mga na-mention natin kanina, maraming salamat sa suporta. At isabay natin sa ating mga katropa ng mga taga Shell na sinout out natin ay ang ating mga subscribers din na sina Jimmy Punsalan ng Apalit, Pampanga. Shout out sa iyo sir. Shout out din natin si Bernard Campo Jr. Alright, so that's it for the day mga katodo. Again, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga sumusuporta at nagmamahal, at sa mga bagong miyembro ng ating pamilya. Thank you. Sana hindi kayo magsawa sa pagsusuporta sa ating munting channel. And as much as I can, as much as possible, I'm gonna give you quality contents mga katodo. At hanggang dito na lang muna tayo. And guys, again, mag-ingat dahil may bagyo. Doble ingat tayong lahat. Stay safe, stay dry. At iiwan ko sa inyo ang lagi nating reminder every single time na kung ikaw nangangarap ka, ikaw katodo, kung ikaw nangangarap ka, wag na wag mong kakalimutan. Nasa pangarap mo na yan, kilusin mo, sipagan mo, at itodo mo. Peace out! Stay safe!